Ang mga Pinoy ay kilala bilang mga naturally born dancers. Kung kaya't mapa modern, folk dance, ballet o contemporary man, ay siguradong kayang-kayang makipagsabayan ng mga ito kahit kanino pa itapat. Ang isinagawang sayaw Pinoy sa St. Scholastica's Academy sa siyudad ng San Fernando nitong Lunes, February 27, ay isa sa mga patunay kung bakit marami sa ating mga kababayan ang nakikilala sa larangan ng pagsayaw. Ayon kay Shirley Halili Cruz, ang chairman ng National Committee on Dance ng National Commission for Culture and Arts, 17 taon nang masimula ng pag-iikot-ikot nila sa iba't ibang panig ng bansa. I want to highlight all the different genres and dance. So we have the folk dance, the classical ballet, lyrical, contemporary, tap, hip hop, and even musical theater arts. So I think Sayaw Pinoy is very, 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 very successful, and I have brought Sayaw Pinoy to 422 venues, and I tapped already 526 dance groups. So we were able to encourage the young dancers, all ages, and from different regions of the country. Para naman sa ilang mga performers, bukod sa appreciation sa sining at kultura, ang pagsayaw ay isang uri ng ekspresyon ng nararamdaman ng isang tao. Because we want to share Filipino arts through dances. Because naniniwala kami during yung system na through dance, we can communicate with each other. And gamit yung mga sarili-sarili naming art, different genres of dance, at syempre yung camaraderie na nabubuo namin dito sa Sayaw Pinoy. Ang mga katutubong sayaw naman ay metikulosong inaral ng mga dancer dahil ito ay uri ng pagbibigay ng pugay at respeto sa kanilang mayamang kultura. May times po na nahihirapan talaga kasi may mga, hindi naman sa amin original ito nang galing. So kailangan yung way ng pagsayaw nila, dapat ma-adapt din namin yun. So may times talaga na mahirap, lalo na pag mga balancing, mga ganun po yung mga sayaw. So kailangan kasi maging yung galaw namin katulad nila, kahawig nila. So medyo mahirap talaga din. So, umpisa. Samantala, kasama ng Junior New System at TUP Kalinangan, ang mga performers na SLU Dance Company, UEC Langanan, CLSU Bitay Sining, Halili Cruz Dance Troupe, SSA Dance Ministry, Sinukwan, Para Dance Sport PNU Balingsayaw, JNS Buga HCDC, at J Crisis. Hindi naman magkamayaw ang mga estudyante at mga audience sa galing ng mga mananayaw. Ayon naman sa principal ng SSA na si Sister Mary Ignacius Aquino OSP, mahalaga na hindi lang subsob sa pag-aaral ng mga estudyante. Panahon na umano na sila ay lumabas at ipakita ang kanilang mga itinatagong talento sa pagsasayaw. This is very important, especially for me. My passion is also for the arts. And the formation of the young is not only academics, but it should be holistic, no? And after 2 years of pandemic, they were closed inside their homes. This is the best time for them to explore other possibilities, no? And to develop their innate talents, especially in the culture and arts. Samantala, bukod sa CSFP, magtutungo rin ang Sayaw Pinoy sa Mabalacat City. Ako si Liana Canilao, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to.